Christmas na. Christmas na English. Christmas na. Sa kabiyang na. Padaya na din. Ayan. Vlog. Christmas party, sir. Nandito pa tayo ngayon sa Christmas party. Shadow of the Presbyterian Church. Siyempre kasama natin si Alexa. Ayan. Umugay na. Sana si ate, si ano, taong mo sa. Ang galing niya dito. Mga bagong tubo dito. Bagong tubo sa Shadow of the Presbyterian Church. Kasi tayo tapos na tayo dyan. Kaso nakakalungkot kasi konti lang nag-attend. Bigay ng mga nakaraan, puno itong simbahan. Okay na. Kasi nandito pa tayo. Ang mga bagong tubo. Alexa, hello. Naka-video yan. Sunday school teachers. Almost same. Dami oh. Lahat mo ng teachers. Nagkakasaribot na. Medyo. Picture ka rin.
Meron, titinan yung camera ko eh. Sa vlog niya. Yo. Oh, Sabi na tayo. Merry Christmas sa lahat. si Bading Mark eh. Mga dating ano dito sa Shalom. Yung mga bagong tubo na. Yeah. Bagong kasama. Ah, ito no. Congrats. Enjoy mo na, no? Yung mag-enjoy niyan. Para kung baso rin, karakol na no. Okay, dahan-dahan. Okay.
Sino? Sino ang wala